أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayaw ng gutwa di tanudi kapamangnya si Allah subhanahu wa ta'ala si ko rilayan di tanudi papalapala si Allah subhanahu wa ta'ala tariman niya ng gutwa mga pipya si ko mga amaltan kasawapan ito sa ipakasunto si ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Pangintan si ko Allah aging kaya mga amal aditano di manggalbak na isag na yan kung mga amal wapanda ka pakatalingaman yan si ko mga timbang tanong si isa alangan na mori orino to na ay tanong sumpatan ang kutuwa mga bandingan tanong sa kapusi tanong si ko mga kabnar si ko Islam man ang kutuwa kinilalaw Islam may papaturay ko pitindi saan na mitoninian aging kutuwa kabnar ang isa sanggulero si tanong matataman sang kutuwa hakul barid ayaman na nila so kabnar ang kaiyap kasakit hingga iya papagintaw si ko dunia na langwan alim wallah hindi na langwan alim pisugat si ik oripan dito di gunaan no oripan na tanan nutup si ik wallah subhanahu wa ta'ala langwan mga limo mga kamapian dito di gunaan oripan na palid nutupun si Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah langwan akamapian niyo nalimu to unsi Allah subhanahu wa ta'ala. So mga limu Allah na tanto kumya kadakadakal ubad pamagito nga ori panangut walimun wallah na dikumpas sunsu Allah imiseksyon wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha o pamagitungan niyo at tigman ni wallah so mga limu kan mga limu wallah na di niyo to kaangkusan mamagito o di na di niyo maumpas mamagito. Ayan doon yan ang kaiya limu wallah na palid niya dinggunaan oripan na may kabanin pagitungan na din niyang kitong na pagsalim Allah subhanahu wa ta'ala naging kuta as-sihat wal afiyah mana akatutagumpiyan ka kapakapipi o bulawasan ka makalilides ka sa ikulangon ang mga kamarataan min ajalli ni'amillah alina ginan ipinakamala alim wallah si irtano isad na pinakamala alim wallah subhanahu wa ta'ala si koripan nang mutwa katutagumpiyan niyan mawatan si iku mga panyakit makalilides si iku langon at yuba. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisuyat kanwang kutwa lalayon aditano di kapamangniya si iku Allah ang kutwa malalayon naktano ang kutwa kapakapipi abulawasan mawatan tano si ko mga panyakit makalilides tano si ko mga tiba tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu al-afwa wal afiyah fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khayran min al-afiyah. Tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam at pumangnin niyo si ikwalla ang kutwa rila naging kuta kapakalilidas
si iko langon amarata. Yadad na inibigay si iko uripan urian o yakin. Urian ang kutwa paratyaya. Amapya inunta na ginga iya al-afiyah. Ayun doon yan na kailangan na sutaw na dinin di mapamangnis si iko pakalidas niyan si iko mga panpang si iko mga tiyuba sebab sa so uripan na kailangan na mabubuloy alalayon mapapalad yan sa Allah subhanahu wa ta'ala si iko masa kapipiya ginawa niyan dago si iko masa kanaba kapipiya ginawa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam napitiriyan ko Abbas at tingin man niya ya ammi. Tingman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ammin Nabi akthir min ad-du'a bil afiyah. Pakandak lang asupang ni si iku Allah sang kutwa makalides ka si iku mga rata o di na makalides ka si iku mga panupang ang mga ragan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam napud siya minindoon yan si iko mga umat yan si iko mga sahaba niyan. Natingin man niya ida ra'a ahaduna tingman niya mga sahaba ay nindoon kami at tigin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ida ra'a ahaduna mubtala bimaradin aw ghairihi ida amele isar kami ang kutta pupkasakit o di nasusalakoron nasukat tiruan niyan ko alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Dua sulang na bantugan na matatang kadar ko Allah aso inilide sa kunian sang kaiya minisusugat raka nauno mabatian na uripan man qala dhalika lam yusibhu dhalika albala na yun misugat ang kutwa panapang tiyuba amin isugat sa ang kutwa uripan mana ang kutwa dua nagitos kanyan so alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Suka ba yung mures nakatatan na nga di pre-repita insyaAllah ta'ala na inapananan inindaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga sahaba kaad nakapang gininaguna giti sabab patigman yung mga ulama wal insanu fi hadhihi dunya yubtala bis sihhati wal marad wa bis sarra'i wad dharra' wa bil hasanati was sayiat wa bil khairi was syarr. Genga iya tao na sang kaya kapuguyugin siku dunia natatapangan na itatapangon na dua itatapangon na di makambala na kapipiya ginawa na kasasakit kasusunor na ugyang kutwa kasusunor na kasusugat yan ang kabinasaan wabil hasanati was sayiat nagusukas-sugot yan ang mga pipya hindi na masusugat ang mga rata na ginan na panapanganan sa ikuripan higira misusugat ko uripan na sumapya nagitod ni pigileron wallah wala niyan pag-usara ang kutamapya si kumapya anta si kumarata o di na penalamat anta ka di penalamat lagi dito mamus sumarata o di na ang kutwa margun ami susugatun sabar anta ka di pa sabar gitu itigman ni wallah sa Quran wa balawnahum bil hasanati was sayiati la'allahum yarji'un ti pangan misiran man atig wallah udi na tiniyub misiran man ti pangan misiran ulalan si ko mga pipya udi na si ko mga rata kaan siran makambelingan si ko wallah si ko mga pdayat natigman ni wallah وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً أو فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ isugat tamir kan watigwal lang ko to amarata na usumapia at tapang kaangganor kami makambelingan ay kasabutan san ayan doon yan nang ko to kapisugat tutaw at tapanupang na ipigiliron wallah o pembelingan si ikwallah ang takapagungkir si ikwallah subhanahu wa ta'ala
Naging kaya mapaparatian apat is ikuparatian yan. Askanin supaparatian yan ng kutwa. Qada'ullah di ng kutwa. Ukuran ng Allah subhanahu wa ta'ala wa qadari. Walladhi idha ubtulya bisarra'i syakar wa idha ubtulya bidarra'i sabar. Gitu seuripan. Apat is ay gira amiyat tiniuba udi na tipangan wallah. Sa mga pipiya udi na kasusunor na manalamat sa kanyang si ikwallah. Na igira at tipangan wallah sa margan na subar sa kanya. Ginan ibatad umumin. Apat is sa ikuparatian yan. Kenapa niyan papaltek aginawa niyan. Titus kanyan pupat is sa ikuparatiya. Taman sa inirupa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tigin man na iya ajaban li amril mu'min. Pakamam sa ating Nabi ang kaya betad ang kaya mapaparatya. Titu mapaparatya si ikwallah. Inna amrahu kullahu khair. Tanan na tigo Nabi o betadiyan na palid mapiyah. Di nga masisipat sang kaya mapaparatya ang kuta betadiyan. Nabaya manoto na ba di pagdam sa masakit ang kaya mapaparatya. Wida pakamam sa ating Nabi ang kaya betadiyan at tanan din mapiyah. Akat pilih ko na mapipiya ginawa niyan. Walay sa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Nadabas ang kapapadalaman sa lagi din nabtad. Inunta na sibub katong ko titu mapaparatya sa ikwallah. Ito na itulad na ito. Na in asabathu sarra syakar at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam fakana khairallah. Igir amya sugat sa kanyan amapiya. Kasusunor na manalamat sa kanya si ikwallah na giti mapiar kanyan. Giti betad mapiar kanyan. Wa in asabathu darra sabar fakana khairallah. Na igiram niya sugat amargan na subar sa kanyan na giti mapiar kanyan. Hindi na giti betad mapiar kanyan. Na siya nang pili ko mu'min. Igira sa mu'min na masusugat amapiya mana kapipi a ginawa, malaitamok, at nakadato, masusulutian, mga muryataw, anto nang ipitiklas, o di na, pento ni ipitiklas yanan, limo, kapipi a ginawa, ay pakapi a ginawa ang kutoripan, na di dumaada ang mutapan na lamat yan si ikwallah. Hirap man na minisambi ng kutamargan, na pakaalan niya ng kutwa, kasabar, pupantang si ikwallah, ay arap niya ng kutabalas si Allah subhanahu wa ta'ala. Naging ayabtad siyang kayamasan na niyakay tuwito alim o pagkita amanon wala na kalipatan niya sukad na niya. Lagi dito mambo may tubo ay tapangon wala na kalipatan niya sukad na niya. La ilaha illallah. Tingin ang mga tao. Mga tao apipi a ginawa niyan. Pasahiho mubdala bisihha. Geng kaya mga tao apipi a ginawa niyan na itatapangon ang kutwa kapakapipi a ginawa niyan. Ayashkuru am yakfur. Ino punalamat ang takabadang pagungkir. Wal marid mubdala bil marad. Ayasbir am yajza. Ino geng kaya uripan ab kesakit at tatapangan sa kasasakit. Ino mga day. Subaraya ang tao ka di pakasabar. Palit na ng tapang wala. Yan kaya tao ang mga gudam sa kapipi a ginawa. Natatapangan na ng wala. Ino, punalamat siyang kutwa kapipi a ginawa niyan. Anta ka di pagungkir. Pagkasakit taya at tatapangan wala siyang kutwa kapagkasakit yan. Ino, sabaraya anta ka di pakasabar. Dalilaya siya, Kenapa ayat kebebayan wallah o din ayat tos sa kebebayan wallah na so titagumpia subulawasan yan malaitamok mala kapkilew na makukuha niya kung mga limo na butop kebebayan wallah na bagiti manod magito di sa tapangunot wallah kenapa membuaya dalil na baso pagka sakit o din na nguta masusugat ang mga rugod na babkerang iti wallah bagito na tapangunot wallah subhanahu wa ta'ala dayon sa dudud ang kuta para tiyas ikwallah subhanahu wa ta'ala. Ginan ni sabab pag ginan isa ang makatutulod
Raktano sa kapupugusetan o kapupakaragatan sang kaiya lalagi daya betad ang kaiya kasasakit o di na mga tapang ang mga raragan. Ayaw to sabab pakapusaw na tigman yung mga ulama na paganeron ay nagpusay ang kaiya kabenar ang kaiya kasakit o di na ang kaiya patupungan sa mga raragan. Na paganeron na tigman yung mga mampunay sa ilmo na ay tigin na kadaklan أن كثير من المرضى لا يصبرون على الابتلاء بالمرض ay kadaklan sa iku pengasasakit na disiran po pengasabar sa iku itatapangkiran ang mga panyakit o dinat sakit pagkiling kasiran adisiran pengasabar sangkut ang mga sakit warubbama da'aw ala anfusihim bil mauti wa hadha haram kapakay panatigin na kiling kasiran ipumanginiran abusin mamatay na ito na haram ubang kapumangni abakan matay sama no to na daliluto o di na nanautos sa di ka pakasabar uripan sangkutwa kababaluin yan at tatapangan wallah subhanahu wa ta'ala na di mamanaro sa di mga pipiya puhunan yan ang kuta kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua sabab ang makatutulod raktan wa tigin sang kaya kapugusya sa eko kabnar of kasakit o di na tatapangan wallah. Dal amro thani anna kathira min al marda ayat tigin na kadaklan sa eko pangasasakit na idha marida tarakas sala wa hadha haram da igira miya sakit na ipumbagakyan ang kutna sambayang dagi tigin na haram ay kadaklan sa eko kasakit na ay hakap kepikiran niya na ba may exempted sa iko sambayan dagina na haram dayon sa so tigman yung mga mampunay sa ilmo dayon sa present ang kututak ka ay man na makatatanong ka na wajib berga ang kututak pakasimbayang apian to ni betadiga tama sa ayabu makasimbayang ng kutuwa ayabu di mamimikiran ang kutuwa pamikiran na ka da kitungo to sa kasimbayang amay ka din kagaga o baka makaprokuro makasujud na apian mo pamikiran na kapsimbayangan dayon sa present ay manan yan na sisyan ang kutama pi apo mimikiran na wajib din na mitindi ka sa sambayang na iya nga kadaklan sa iyo pagtaw tabi na di ka pagadamin sa miya mga minor ang mga sakit na tamang ko sambayang na initarget na gina na haramanan haram. Ikatlo watikman yung mga ulama أن كثير من المرضى إذا اشتد بهم المرض هرولوا إلى السحرة والكهنة والعرافين وهذا حرام kadanglan sa iyo pangasakit nagira miya nagumput kiran ang kutwa sakit nagkasakasay siran o dinam gagagagaan siran sumusang kutwa mga pananakoto mga paririmar nagusto mga lagi diran apupungan to kanira ng koto amigagayb. Lalo sila di magapas ang makipumulong sila ng wahada haram. Nagina na tigman yung mga ulama na haramanan. Nagina lagi daw ay pupunutol niya ng kaya waki'i ang mangulawla sa kaya masatan. Ay katakalan sa iko mga tao nagira ang minitaral ang kutwa sakitiran at kasi ko mga moriya tawiran na pumanong sila sa kuta penderpaan pumulong yan ang kuta iblis o di na pakasong kanin sa kuta mga nunok pagipununwatan niya ang kuta mga syaitan na ron sungang kaya sabad ko pagtaw di silang penariksi ko kadna niran di silang penariksi ko Allah di silang penariksi ang kuta mga putar ay ini pangdao Nabi sallallahu alaihi wasallam di na ito magusan ay pinarigilan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Kamas pusiriginiran ang utwa mga syaitan. Naliropan, naura ano ka panarig sa iko Allah na adna biyelo yung mga sabab. Lagi di barat ang utwa mga hospital, mga doktor, babagan sa kapasang wallah sa iko pigili ako mga panyakit. Na sukasunga sa kanan na mga pananakuto na tumas inga panalagwid yung pasinti nga sa iko hospital. Liyo sa iyo, kaya pagapas ka sa ikwala, nagpanggalabagan na ang uta mga sabab. Mga sabab, akapakabagan ang uta pasinti nga. Di manggapa kay,
Ikaw ta pasyente nga, na may lingad na upira, sakit yan, nakupiraan, na tig ako na putar, benar na so putar, di ka pa kaya makaili ka sa mga miracle. Apakada no to Allah subhanahu wa ta'ala. Dipindi sigo din yung galabak. Ayaman na na, mala iparatya, kapakayad na pakambut no Allah subhanahu wa ta'ala, kabarakat, nagapaya maluto. Dahil may isa ka pa na madudusya. Na, ati, may lingad, nakita ya, ati na nga pasyente nga, nadangawita sa ospital. So, sangan makaon. Nagpagisangan na kapan si Ikwalla. Ayaman, ang galibag nga nga to sabab, nawita nga si mga ospital. Ayaw ka kaliman to, kadisgrasya, ang mga pasyente, na Amerika nga to, pasyente niya, namiyak agadam, na inuwitin ang mga pamumutar, siya mga pumanulakan, na may kakialotoan, na inuit palalagoy niya sa ospital, na di pa mo umirampay siyang ito ospital na miyaninggas. O di na ani kisapay na sa emergency room na miyaninggas. Na tigil na ininjigan niran sa para sa COVID kan matay. Ay, na begitu. Kagipya ka lotuan ka ba? Nalami maro na miyatay mam. Kaya tanga-tanga na ro miyatay. Na ay piambut ka na ininjigan niran kami ya COVID. Nagitus ka din. Igiraan na. Megdam yung si Ekup. Kasakit. Nakab na rin kami ang utang pangilin niron sa ukit. Akabulungan ng ito sakit yan. Nasa din sa kagaganiron. Kaya pinakamapian na Leos iko kapanarig si Ikwalla, Leos iko mga tawar, naad na mga sabab. Lagi na mga ospital, naroon tanuron witan ng utap kasakit, kababgan sila, wala sa kapasang at tajrubay na no to. Kiliran ng utang mga sakit, siko kapasangiran ni Barat, ay nibigay kira, kaya kilasiran nun, na nakapakaya, ron iyo kit wala ang kutua bulong, di na sabab. Kenapa tayo di maging barakata? Nah, ikapat atik man yung mga ulama na etigin na kadagalan sigo pangasasakit na sigo mga sakitiran na la yad'un Allah li anfusihim bishifa. Di dan ipamanga ni si wala ang mga ginawiran sigo kapakabagro. Bal wanasu anna ad-du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Kena ang kaya mga taon na kialipataniran ang kaya doa na pupukang gaya guna ko depan mitoron antawa kasi kumingit minitoron anta kasi depan mitoron ama penggulaula na kepakaya maalino tu doa ibarat yan ang utwa mismo yang gulaula minitoron na mapenggulaula na kepakaya maalino to sabab sigo kapagagawal la sigo mapia o di na sudah pan mitalingo ma na kepakaya gitu na maalino to ang gulula sigo doa gitu tigman yung mga ulama langwan apang ni uripan langwan upang ni uripan na palid nutub tiriman wallah sabab sang utwa kay giro Allah subhanahu wa ta'ala ud'uni astajib lakum idnu tukpa kayo buto mamrak pamanganikan wa tig wala katarim anak na ayabad na bida-bida niyan na siya kaptirim on wallah paganero na tigman yung mga ulama na dua biya mga ni kasi wallah at terimad nuwad la ang utwa balasyan. Di ang utwa mapupyamang ninga. Kung makakadato, na terimad nuwad la. Nagkapakaya madato ka. Maman na kasnyar ka. Itunay niyar ka sa kaya dunia. Matarimad nuto. Ikadua, pang niya tigman niya, mga ulama, aptirimon wala. Na pang niya, minirin sa bala, minirin sa tiyuba. Ibarat yan na, miyamang niya ibarat sa tamok, upang mga bentuk sa isa kamilyon. Yala na, bigyan ko sa isa kamilyon, kan magkapital sa kaya disimbir. Udi na, bata makalutang sa mga lagi dia mamanayab, kababayan o ginawa ta. Naguguraw ko to si Ikwal la. Nadir ka ganwal la sa kaya dunia. Nakatawa ko na datarim ako la sa pangninga. Na terim mo tuwal la, uwid na, terim ayan. Ada kan yan, bagi sa isa kamilyon. Ada kan yan mamumasugat, ada mamukada ka mamumasugat at iba. Upang makabingin ibaganyar ka, nagkarumpa ka nga mamutrak, na yung magpunggastor ka na isa kamilyon. Nada ka mambukarong pagyatrak, nada ka mamumaka sa isa kamilyon. Gidus ka niyan. Pukirin sa bala. Ikatlo, at tulad doon na natigman yung mga ulama, ang pangni. Na pangni, asir kay bagay, wala si isa alangan na mori. Subala siya. Nagitus ka niyan. Din man napakalpas na wala. Dua. Paladutup tiriman wala. Subhanahu wa ta'ala. Igira kapag ikhlasan ay man na tulabos si kami amang sa tabang si Allah subhanahu wa ta'ala
pinakamapiyaro at tigman yung mga ulama ng kuta dua asubalas yan na singga kekuas isalungan na muri. Kita sebab kailangan na lalayon ang kutwa peralaan ang kutwa dua peradakal ng kutwa dua apa yang di batad ka na lalayon ka di makapagapas sa ikwallah, lalayon ka di makapangilay sa ukit, isi ka di makapanarig sa ikwallah, igira masusugat ka amargan na di nga di ka pangilay sa ukit, ianduman niya ibabasan kababasan ito di nga di mapupalapalad si Allah subhanahu wa ta'ala. Kalimat tigman yung mga ulama na eti ginakadaklan naman to wajadtu kathira minal atibba illa man rahima rabbi la yarhamuna al-marid. So atigin so isa kalimat na sabab na may ilay tanong so kadaklan matutuon tanwa so kadaklan sa iko mga doktor mga bibigan wala sa kapasang sa iko kapamulo doktor anta ka mga nas anto na kaatasan yan aya profesyon yan na tigman yung bagbabasa nakapamulong aman na may kapamulong sa iko mga pangasasakit na iti na kadakalangkiran sa busa ini kalimukiran wallah dada abayrang kapedis iko pangasasakit saan duman niya ikasawa isang kutas sakit yan akatukawan naguan duman niya kirupaan sang kutwa sakit yang ang kabulungi. Ando man kang gelebaka sang kutwa kapamakupakuti sa kabulungi sang kutwa sakit yan. Kaya pa na kiranon na ginamya kada lang tapas niti na bukon sila. Tomon niram na pamaningas tabi si ko di lola. Si ko mga doktor tano din si ko mga peda mga nas. Mga PPC pato. Aya burkiran na illa ay yatahassadu alal mala min al marid al miskin. Aya burkiran na sarap keparuliran ang kutwa tamok ang utap kesakit miskin makuha niran sa pera nagitubi at pera tabi makasangibo naginan na andap ketunan na mga hospital lagi din api amian niga sang utap pasintingan at tama jadi ka makadipusito na di dan bulungan cun suba pelagu yang utap kesakit ano man yung apa lagu yang kesakit adi nga penebulungan ada handa penadipusito kabebetingan nanan kukuman na ni makaugi lagi din nakukuman amay kami yan nigas so pasintin ang wapo na bengi la ilaha illallah kailangan na so mga bangsatan mga pagaritan mga babaitan kasi yung mga lagi di mga betadi na liw sang kutwa kababaluin ka agalabak kanan atas tanggungan kanan agalabak ka pemulungi nga si iko pangasasakit kaugupi ka kiran empleado ka sugayang kaon dadi nga penutup pikiran ka akabener ka utop kesakit a muslim alagi di abangsa nga kailangan nakabulungan ka kakabenar yar ko to aska magagang ka nakapasang ka na babagangon wala sa kapasang na kada nga bulungi ano man na yung kapan siya ay man na niyan na order aska na mapaparo ka o di na dipusit mga pento ni alang yan san nakakuan kailangan na kabulungan din ng tapos sakit ikiramili ng sa pasyente aminiuma nakanaba papandaan ng tiga pangaratas kasan doon at pangaratas na kayo tinggal sa jupadiga pamulungi nga nasala ko juga pangaratas siro na ada mga pediin nagapain pa panurat na gila ilay tang utwa sab mas kung na nila macokaratas ay yung utwa pasyente na tanto kung masakit apkilitas ang utwa betad lagi dito na sabus ipkilimun wala ang utwa mga pipi puso ang mga doktor mga nas na gusto mga minpediran na girap kilit ang utabtad lagi duda argiran unyawa la ilaha illallah kailangan nakarganda ng utang mga niyawa kilitan sa ikong mga hospital ang makakailangan siya sa tabang naliyos ang kutwa kababalitan waginin bay galbaktan na yapikirang nakabanar ko to kasakit nagu kepa kaya mas katyar ko to sa alungan na muri kayo ay agagaga nga nadangas kanyan pamakupakuti mamulong benar ka pikiran nga ang utwa kabenar ka ang utwa pagaring ang muslim bangsang ka ang utwa kabenar ka si salam di utabtan na yung kayap kasakit at tigman yung mga ulama na tanto kumada ka lakab na rin sa ikong mga muslim tanto kumada mala ang utwa kaya bitiron wag amatan islam paganirong na tigman yung mga mampunis sa ilmo ang kabnar ang kayap kasakit at kalipatan ng mga muslim na an na'udahu fi maradihi
Yang kutua kabisita tanur kanyan si iko kapkasakit yan. Istijabatan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, udul marid wattabi'ul janazata tudakkirukumul akhirah. Tigman yung nabi, abisita nyo subkasakita. Nagunot kanu ko iplebeng. Kamapakatadam kanu niya sa ikwalong namori. Na ando man niya, ikapakatadam ka iya mga muslimi man to, iya piya subkasakita, sharingan niran mismo, isusulda iran sa walay, na dirang kabisita. Dirang kuma. Na ayakap kuma iran kupkasakit, na gira miya tingas. Na iran ng paguiti sa berang-berang panabang. Ano man nga panginin siyang kutwam, miya wafat, miya tayo doon, ang kaya panabang ay mana repatot, akatubang isang utap kasakit, nagira, mapapantaga, masasakit, nagkikap ko maungkong, o ba na ipalilip ko, pira ka namin nililip ko, ngamin ikaw sa bulong. Kanaba, ayamay kami yatay, na nga punabangan ang utwa. Pamilya niyan, ang anong makambur sa mga restauran, na begitu. Miya belir tada nga ayar katanor, naudzubillahi min dhalik. Ay patot, nagirap kasakit, ang utap kasakit, labor hindi kita makapag-hospital, bakit kailangan niya ng kutwa tabang, pumasa sa mga bulong na gitwa kay Muslim, patot asunod ka, asunga sang kutap kasakit, nawan tibang kau na tabang na kau, nabami kami aningos na di ka di manabang mamanti. Unutin niyo ang kutwa, uli na tundugan niyo ang kutwa ipilabang, ayaro mala mapipikir na tudakkirukumul akhirah, mapakatadam ka nun yan sa ikwalong namori. Syekh mga hadith na tigmani wallah Nabi sallallahu alaihi wasallam, at'imul ja'i' wa 'udul marid wa fukkul 'ani. Pamaganakan wa tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam kupenga kakkeor paganan yusuf keor mana ang kutam makakailangan sa panganangkan ang idong tapkur mana sumanga miskin. Kenapa ayah buat kailangan ang utap putay ng ocho? Ay pipikir sana sa mga miskin na makakailangan sa panganangkan, makakailangan sa tabang, natabagin nga ang utapagaling ang Muslim. Sa ang utapagkailangan niya. Dagu bisitaan niya watigo Nabi sub kesakit. Bisitaan niya sub kesakit. Dagu pamakabukaan niya ang kutwa mga bilang o pamasangay bagbubasa. Yung kutwa bilang mo siya mga Muslim na ay patut na pangilian ito sa okit kapakaliw niyan. Lagi din berat na mga bibilang ko mga pagaritan mga Muslim, naguso mga babaitan o mga Muslima na wakiwad na mapi ay pamikiran siya ko mga datutan o di na mga laitamok na man na patut na pure ka absisad ka, pure ka penggusto sa lalan sa ikwad na nagira mailing ang nagkakalabuso ang mga Muslim at kinuwan sila sa kabenar o gobyerno sa ikapagintaw. Kinuwan sila ng gobyerno ko kapagintaw, kapagagamay kapagintaw na sa kapipi ginawa na saan kakipag-usan sa tamok ka, kapamakaliwanan. Kagina na mga Muslimanan, ad nakabenarir ka, kainisugur ka unabi nga, aginan na pamakabukaan kanan. Maana pamiyan saan kasiran. Nagina, balik na miyan ka, lagi dia Muslima, lagi dia pingil bukin niya. Pamana miyak kalalay parat niya, di ka sa masigit. Amalay tamok, na suminsang ka na na giga kalabuso ang mga Muslim na na pamakaliw niya dahil na ba nga siya yan na lagi do ba kaya nagiran siyang kaya hadith na bagusi ko mga pamamakiniganiran nagyang kaya hadith na kaya tiro siya Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kalabi siyang giburag na iman itong kapandaman lagi naginas ka niyan ayat wa sabab nagi Muslim ka ba na panagungtaman niyan si Iko agaman niyan naginan ini sugu Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutua kapamagana ko kaor kabisita ako kasakit pakadakal tan so kabisita ako kasakit igira na kasakit pagalita ng Muslim nakabdaryar ka ang kutua kabisita ko nagyang kutua kapamaka liwas ang kutua miyang bibilang siguro mga hadith na tigman niyo Nabi khamsun tajibu lil muslim ala akhihi 5 at tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam apaliwan si ikong Muslim amit tunin yang kupagaling niya ng Muslim paganyaron ng kutaradus salam kasmaga nga si ko salam yan wa tashmitul atis yung tuwa kagirong alhamdulillah si kumiyakang baan wa ijabatud da'wa nawagyan ko tuwa katarimba ang kasi iko invite ang utapagaling ang Muslim wa iyadatul marid
Dagugyang ko to kabisita ang kasang kutab kesakitan. Wat tibaul janaiz dagugyang mo takidulog na kasi ikaw may wafat. Padudun, minakapira di maalim Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agyang ko to iyadatul marid. Kabisita as ikaw kesakitan. Naging kaya mga Muslim na lagi dubay na naman nagubay susugo nga kabisita as ikaw kesakitan. Ya lipataniran. Din ni man to basan ning gulaw dagay. Niya kay ito. Nayakap pa makomeran. Dahil damiat tinggal siyang utamiatay. Na pumakomasiran sa tamang armak na kita peludin. No to, nakanabaw to babaya sang utap miatay. Nabaw to selakuan. Katibaw pure. Kaya na mapipikiran ang utap ke kanro. Nabaw to pure katibaw. Kapukasawan man ang uto di panumbali. Kada barang kapukoma. Dabar kapukoma. Nabaw to titu-titu kailo to katutungan eh. Kailo to kamu Muslim ya kapipikiran yan. Kagito na mapipikiran ng tayo na itinda iwa karabo. Naginas ka niyan. Gid ni man to iwa kaya manggulaw lasang kaya masatan. Ini sebab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya panutulian. At tigin man iya inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamah mata naswallah azza wa jalla. Nagtiro niya sa alungan na mo, ya ibn Adam. Hey, tingin buat Adam. Maridtu falam ta'udni. Niya sakit ako at tingin na daw kong bisita. Natigman niya ang utawaripan na kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin. Ano man ikang bisita ko ka, isaka ipupapaarsi ko lang wanak adin. Rabbul alamin, kadna no lang wanak adin. Qal, nagtiron wallah, ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu bangkada katukawi asuri penakan asipulan na miya sakit na dangas kanyang bisita ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu upama ka kaya tukawan ako to na binisita ngas kanyan na matuon akong karkanyaman matuon akong karkanyan ayaman na muma akong karkanyan ayan doon yan na keparulingaman ang utwari lawad kakuang ang utwa ka rila wallah sang utwa kaya bisita nga sang utwa pagaring ka Muslim naginan puno nakatandakan wallah subhanahu wa ta'ala si isa alungan amori giya pinahadith niya bilangit tanong niya na syubha tayo o mga mu'attila mga tao at pumakado nila ng utang mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala ilo mga syairah sa mga mu'tazila sa mga jahmiyah at tigila nakatatan naman na tinalang manong literal, nakata na Peter wala maridto. Niya sakita ko, pamanap kasakita tingin siya wala. Nagina na itiro ng mga ulama, mismo ang kanahadit na tiyapsirian, mismo ang ginawa niyan. Akna ba niya sakit na swalla, kaya niya sakit na suuripan niyan. Niya sakit na suuripan niyan. Siyang utwa, sumpat ang utwa hadit. Gito sa mga ulama, na ayaw kapkauli ng utwa literal, na gina na dalil. Gina nga hadit na ana dalil, ako tapya ka rin, wallah, ang kuto kagiraw niyan, asuri penakan, bang kada makanal, asuri penakan, na miya sakit, na nga bisita, ayaw man na rin, apipikiran, wallah, nagyang kuto ap kasakit. Dalil, ano dalil, sa kiduto sa iko, literal, amanan niyan, sabab sa kuto, maan ang kuto, sumpat ang kuto hadit. Nagyan na, subutan, muta mga bulok, sa iko mga muaktila, na di na ka kasukaswin, na balabudi mga bulok sa iko mga muaktila. Na yan nga iya kabisita sa ikop kasagit na mapapakaya si ko Muslim na sabod ko maulaman na mapapakaya pa si ko kafir agito su kafir ad na Arab nun akapapig Islam yan ad na mga dalil amiyang aloy lagid o matwa anta ka bagwa kalumbayan na paliw mapapato tama yung kabisita ko kasagit. Pag ganyan dalil, binisita ang Nabi sallallahu alaihi wasallam kafir naso Abu Talib, bapa yan mismo. Nagya maarap po ng Nabi sallallahu alaihi wasallam takapag-Islam yan. Na yun sa kanya ng Nabi ko Islam. Tigin man ya ammi, kul la ilaha illallah. Bapa ko lay, natirwa ka sa la ilaha illallah. Kalimatan ashhadu laka biha illallah. Katiru ak kapsiksiyan na kan nakauto para kasi isa alungan siya sa hadapan wallah. Walakinahu lam yaqulha wa mata ala kufrihi. Ugid na doon tumatir uba pa yan. Na miyatay siya ko kakapirir.
Kafiro to binisitaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alam namin panutula sa katao manguda ay Yahudi. Yunun sa kanyan Nabi siku Islam, siku masakap po sa gitiyan. Yang ay Yahudi, may panutulo Anas radiyallahu ta'ala an. Agyang ka ay Yahudi na di na nisirbi siwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miya sakit, na miya kataling umon sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, abinisitan yan. Na miyuntod sa iko ubay ulo niyan. Na tigman yung Nabi aslim, pag-Islam ka tig Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ila abihi, nagyang utawata, manguda, na pendinginan niya siya mayan. Na faqala lahu, na pitero ng utamayan, na ati Abul Qasim, unutinggan su Abul Qasim, man unutinggan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na fa-aslama, na miyag-Islam ang kuta Yahudi. Fakharajan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, na luminya su Nabi adina diteron, alhamdulillahilladzi anqadahu minan nar, ay sulang na bentugan na palin, rakwallah aso, inaunian ang kuta manguda, mama si isang kuto apoy kung naraka jahannam. Naman ito, lahda. Yang kuto miyakay ito oras, ay ni pag-Islam ang kuto, sakat o maman, na pisik si inong Nabi, miyakalidas si kung naraka jahannam. Allahu Akbar. Na mga lagi din ida so kabisita ko miya tayo na miyaswa, napakatong kas kanyan, mapakatadkir kas kanyan, mapakasabot ka, lagi na di pinakamapiya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, na binisit na so Sa'id bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala, man agalabagin ng Nabi, ang kaya kabisita ko pangasakit. Ore niya na Peter yan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan. Ya Allah na pakapiang aso Sa'ad, Ya Allah na pakapiang aso Sa'ad, Ya Allah na pakapiang aso Sa'ad. Yakat lumatir o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ano pa na binisitan niyan amang muda. Binisitan niyan amang muda. Na siya kaya pakasundo Nabi si kuwalay niyan. Natigun Nabi fa kayfa tajiduka. Faqala ya Rasulullah inni arjullah wa inni akhafu dhunubi. Mamakasya tanong na tunay mamabetad ka. Na tiga mutasaka to mama ya Rasulullah na mata na sa kana maarapakan. So Allah nagu maarapakan, nagu ikaawanakan, wa inni akhafu dhunubi, nagu ikaawanakan sulusakan. Mana sa kan na ikaarap na kana kimbarat mo na kan sikwallah. Wid na ikaawanakan ng kutadusakan ubara kan siksa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na Peter wa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allah ma yarju wa ammanahu mimma yakhaf. Da akaketimu ang kaya dua si ko puso orepan lagi dang kaya betul. Ana di ketimu ang utak arap pangasik wallahu tu kalakka illa a'tahu Allah ma yarju. Inun tating man yung Nabi na ibigirun wala ang kutwa maarapyan. Wa ammanahu mimma yakhaf, nagupaka pakalinta din sa kaniyan Allah subhanahu wa ta'ala sa ikawaniyan. Allahu Akbar. Ila sutaw na betay na ayam arapyan na swallah ikawanin ang utadusan niya na di makapamang ni sarila sa Allah subhanahu wa ta'ala na di nagkatimu. Ayam anan yan na andin ni kang gululanan na kakuwang ang taarap na ka napaka-lintag nga wallah, pakasaring nga wallah, sangkot wa ikaawan ka. Ginaso Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan ni sabab, naginan so pamisita ko kasakit, naginan ni pagkita duman ako. Yung utwa, maarapyan sa wallah, makalangotapan narigin si wallah, makapag-stagfar, ba na mga karibatan niya na mapamanginin sa rila si wallah, sangkot mas alagi dito. Ay malalang kaya kabisita si kup kasakit na mapagkataguan kas kanyan si kup puso yan sa kapipi ginawa. Mapagkasunod ka si kup puso o Muslim ang kutwa kapipi ginawa. Nagyan kaya ka pakasuldang ka si kup kapipi ginawa si kup Muslim nagpede si kup makalilabi si kup mga amal para si kup Allah subhanahu wa ta'ala. Mana ang kutwa kapakasuldang mo sa kapipi ginawa niya gyang kasakit nagilabi gibental ka na lamun nun miya kasagit, lang tanong miya kasagit, dato api ginawa ka. Gira miya ilabala mo sa kababayan ng kataw, layok ka, tunganin ka, namili ka, na miya kapi ginawa ka.
mapakapi ginawa ay panubakaran mapakatadkir mapakatadem dari ketigu nabi ahabbul a'mal ila Allah ta'ala sururun tudkhiluhu ala muslim ay pinakamapia petsa pinakamapia mga amal adi panuatan sikwallah ta'ala dan kuta mga kasusunor mga kapipi ginawa kepada lemah kautus iku pagaring ang muslim kepada lemah kautus iku pagaring ang muslim na ino nga di penggelebekah ang kuta mga amal agi buda ba penggestong kaun atamok ay bu mapenggestong kaun nang kuta dukaw ka na pinakamapia to amal ang mapakasulid ka ang kuta kasusunor kapipi ginawa siku pagaring ang muslim nang kuta ka bisitaon na peduto sa ipakapia-pia ginawa ang kuta pagaring ang muslim. Kaya nga kang bibisita eting man yung mga ulama na tu'alliful qulub. Pagkabuksiyan ang kuta puso, niya ni mapakakalema ang kuta mga puso. Nagup katanto niya ang kuta katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Mathalul jasadi idha ishtaka minhu ud'un tada'a lahu sairul jasadi bis-sahri wal humma. Atin belian na pihak ibarat wallah Nabi sallallahu alaihi wasallam ang ayam maratya sang kutu di rendi kakakapdiay kakakalimuay agus mga kakakapdiay na lagi dating Nabi sa timan na lawas ay gira miya kapagataat ang kutu sa timan ang guta siya kulawas na tandin makapagataat makagdem ang kutu intiro lawas yan sang kutwa kaya pak kaya rubasaw nagusang kutwa kaya kayaw niya kaya sakit yan na ay man naging niya kapag taat ang kutwa lawas ka at na kaya suro ka nga kaya suro ka sa tao na palid pagagdem ang kutwa intiro lawas yan na nagilagi din miya ka gdem sa katong mga muslim na pagdem ka ang kutwa may susugato na masagip na pakasuguto pakatuluduto sa kabisitang kaon mapakapiyang ka ginawa niya ang masatan naman to la ilaha illallah sin pumanutula sang ngepsembran miyadain niya simba dai man to akan bibisitai ang itu ba ay man to miya uso nang aya katibawa andi ni kapate ang utamya tay nam kandiga miya sonor siran mamu diran ipenggulalan ang utas sunna inindo kirang nabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah igira kaya anak sakit na gitu panagtamanin ka wala na yung maging ikaw narong sang tamas na narong kong tabang nambak kailangan ng tabang ay pumulong naba may miyaningas na mamanti na punibaw ka ay siya mapipigil ka ng depth hindi rin nakarabo la ilaha illallah miyali yung nabi at tigin man na iya man aada maridan aw zara akhan lahu fillah nadahu munadin ang tibta wa taba mamsyak wa tabawwa'ta min al-jannah manzila. Yang nga siya tao nabisitaan niya nagkasakit o di nabisitaan niya ng kuta pagarin yan para sa ikwalla na talwas kaniyan upala nalo miyak ng uta ipanalo niya ng uta mapia yakapia mo talalakaw ka miyakam baal ka sa derpa ka sa iko surga uli na miyaka tilagad ka sa derpa ka sa iko surga Allahu Akbar giutu mo kapsuga sa kutuap kasakitan na di ka di makambal sa derpa ka sa iko surga na ino di panggalabag ka ino pa mo di panggalabag ka ang kaya lagi dia makamal at piya kalipatan siyang kaiyamasa la ilaha illallah tanto umadang lang utama hadith ang kaya mga hadith ang makangguna na sa kalbihan ang kaya kasakitan patsami aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam makalbihan yan natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam وقال صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يعود مسلما قدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك 70,000 ملك حتى يمسي الله أكبر da ang muslim at tigo nabi bisita niyan so pagarin na muslim ko kapita-pita ayaman bentalian ko kapita-pita inunta na ipamangnis kanian aril ipamangnis kanian sarila o pito
70,000 ang mga malaikat. Tama sa kagabihan. Allahu Akbar. 70,000 mga malaikat. 70,000. 70,000 ang mga malaikat. Apo mga nirkasa rila ipapalagkiran si Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa kagabihan ka. Wa inaadahu ashiyatan. Upamaya kabisita nga nagkagabi, kagabi. Illa salla alayhi 70,000 أو 70,000 ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنة. Nalagi dito mang awalin na tao bisita niya ng utap ko sakit kub kagabi. Na ipamangnis kanin sarila ang kuto ang 70,000 mga malaikat. Taman sa kanin nakapitaan. Allahu Akbar. Ano man niya, editan siya ka kapkuha. Ay betadian na adna bagian niya na kharif fil jannah. Bandi ni darpa sa iko surga. Na samanan na miyamak kahit ito amal, miyamak kalalaki pantag na gubalas. Napia kalipatan ng mga Muslim. Ibu kap bisita nga sang utap kesakit. Nakatatag. 70,000 mga malaikat ay papaladagay si Allah si pangligay na sarila si Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, pagsakab na rang ayap kesakit, anting man yung mga ulama, nagyang utuwag ila miya bisita tanus kanin nagpakatadaman. Nagupupakay ng kaan. Pakatadaman ang gulalan sang kutap peki pemanutulong tang takalbiyan o kasabar sang kutami susugaton. Ans kanin makasabar. Nagunin maparuli ang kuta balas amala. Di nga ditiron sang kutap kesakit. Inna idhamal jaza mat'ana so malabalas na ayaki pantagyan na ma'idhamal bala na giyang kutwa malaab tapang. Mana so kabaya ay kaso malabalas na ay mamuki pantagyan ng kutwa malaa tapang. Gitu di pamanutulid sang kutwa kesakit. Iya nga isusugat ka wallah. Na sana matigir kayo ni na malaa balas ay titilagad ka wallah. Wa inna Allah idha ahabba qawman ibtalahum. Nagpanutul na kao na matanas wallah na igira. Kaya babayan niya ng kutapagtaw na ibtalahum. Igira kaya babayan niya sa tao na ibtalah. Ayaman na niya natapangas kanin wallah subhanahu wa ta'ala. Paman radya falahu rida. Nasa din sa maswat sang kutatapang wallah. Nabagyan niya ng kutwa kasuswat wallah. Waman sakita falahu sukht. Nasa din sa mga tao akarangitan. Di maswat. Narkian ang kutarang ito wallah subhanahu wa ta'ala. Siya mga hadith na tigman niyo nabi. La yazalul bala'u bil mu'min. Di na mapipinda, maada ang kutwa kaptupungisi ko meratiya. Wal mu'mina, merati amama na gumerati ababay. Fi jasadihi, kapakaya si katapangan wala subhanahu wa ta'ala si kubulawasan ka. O di na si ikot pamilyang ka. O di na si ikot tamuk ka. Hatta yalqa Allah azza wa jal. Wa ma alayhi khati'a. Taman sa mibarat mo ayin sa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal. As kanyan na daabong lidnabon miyalam akaribatan yan. Dusan yan. Allahu Akbar. Sangot wa kaptipingi kawalan ipkalalas adusa. Tama sa makadakadakal kang utatapang na taman mo sa mibarat mo makaswallah sa digna berkamalalam karibatan udi na dusa. Lagi na da ba to ayama na niyan na pagilangan wallah subhanahu wa ta'ala apkisugot terka tapang asar ka mapaparatiya ka makasabar ka napupuntag nutu Allah balas. Siya mga hadith na tigong Nabi sallallahu alaihi wasallam idha ishtakal mu'min akhlasahu Allah kama yukhallisul kiral khabathal hadid. Tigman niya Nabi igira miya kapagataat ang kaya mu'min mapaparatiya si wala sang utas sakit yan na lalas nun wallah subhanahu wa ta'ala ang kutadusan yan sa gilig dukap kalala sa ang kutakir sang kutwa tangis sang utaputaw mana ang utay kusa tangis ang utakap kelas ng utatangis na lagi din utakap kelas ang utadusan nga Allahu Akbar samanan na tanto nang kumyamak kalala ikipantag miyamak kalala ipantag ang mga gilbak ay ipantagun wala na miyamak kalala balas siya mga hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam waman yatasabbar yusabbirhu Allah langun niya hadith dito di pangaloin para di ko ni makapangin benar di kan pagira ba di pangumpus akatiro nabadang pa sabada di mamahusay langun yan to di pamangbulan nakatiro agi na mga hadith
adi tanu di pangaloin para may kanakaon ba ang tuwagi nga di pangaloin na ostuagi na pipura piamantag wala mga balas. So Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man iya wa may yatasabbar yusabbirhullah. Sa tao at tatagal niya na makasabar. Kenapa ka masabar? Kenapa ka masabar? Ugin na tatagal na ka, sisabar ka. Sangot kami sugutar ka. Napakasabaran sa kanya wallah subhanahu wa ta'ala. Wa ma u'ti ahadun ata'an khairun o khairan wa awsa' min as-sabr. Dapat na inibigay ko rin na mapya. Mala mapya. Inunta ba ni makalawan ni ang kaiya kasabar. Ginasutaw na riskin wala sa kasabar na miyakalalan na mapya. Miyakalalan na lim wala subhanahu wa ta'ala. Ginanisaba pa kanabatan o putiro ay mga sabartan ugid na kailangan na summin na pwede masabar na tigil na ka ang utwa kababuling ang masabar. Diyan ko tamar na may sugat ka na tatagil na ka yan di man ay kagangaro na ginan sa tao abugan wala sa kasabar naging ni pinakamal limor ka wala subhanahu wa ta'ala. Sigong salong na mori na miali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man ay yawaddu ahlul afiyah yawm al-qiyamah. Mapamdingan-dingan ko ng uta mga tao desiran masugat tapang sa isa dunia. Desiran masugat amargon sa kay dunia. Hina yu'ta ahlul bala'i thawaba. Asid sang kutak himbugan ko mga balas ang uta mga tao amya sugat siran ang mga tapang sa dunia. Na may kay paladingkiran ang uta mga balasiran na mamdingan-dingan ang kuya mga tao ada silang masugat at tapang sa dunia. Law anna juludahum kanat quridat bil maqarid. O bubumya baloy ang uta mga kubaliran. Ang masitipid, marapat ako din ang masitipid bil maqarid. Manang utwa mga waniran na masitipid man to na makagdem sam titu masakit ang uta mga kubaliran si kwatawirang ko dunia kaan mo an silan makakuha sa balas na lagi dang uta inibigay sa uta balas ang uta mga tao ang bala. Allahu Akbar. Mapiniganingan mo na ng mga tao ada silan masugat at kapanap pang sa dunia. May kapalan siyang kuto mga ahlul bala ang kuto bala sila na mapaniganingan niya to. La ilaha illallah. Nya isa na sa katabubay ang nakataling ko masiko Nabi sallallahu alaihi wasallam masusugat sa kanyan panyakit. Masusugat sa kanyan panyakit. Piya mga ninasiko Nabi sallallahu alaihi wasallam pakabugr makabulungan. Natikman niyo Nabi in sya'ti sabarti walakil jannah. Wati ko Nabi kabaya ka na makasibar ka narak ka sa surga. Wa in sya'ti da'utu Allah ta'ala ay yu'afiyaka. O kabaya ka man na ipamangin nga sa sikwat na ka makabur. Natikang mo tababay asbir. Sabarak watig yan. Na misibar sa kanyan sangkot wa kasasakit yan taman sa mitigudaya na miya parulin yan ang kuto surga. Ay bu piyamangin yan sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasa kanatiyan na kalakasan ako gira may ulugro ng utwa sakit yan na pekalkas. Ay man na ni katandun na pekalkas. Na pang niya ngatiyan si kwalla ayabu maangin na kan nadita kalakasan dip kila ang utwa aurat yan. Na miya pa mga nito. Wid na misibars ka niya tinigriyan bud ng utwa sakit yan. Nisang utwa kaya pakatigriyan na miya parulin yan ang utwa surga. Gina ni sabab kailangan na maiyap kusitan na napagkatagutan nga sa arga katagu isi ko mga pusutan ano inshallah ta'ala ninusitan na buka tagu sa diya nga kata malumabuim niya kalayat na napsubat at tanugo sa ko mga floras bala-balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa danyo kapakalarin ay malanang na mga babaitan sa kanila ito kaya city ang sa mga pagalitan sa balasaan mo Allah sa ukala panaguntaman niyo siya kay pumakingan niyo sa mga bandingan sa gamatan ng Islam punin tanong sa Allah pamakabagar niya ng utwa pangasakit ng tanong kung mga pamilya tanong sa mga ina tanong sa mga matanong nagu pakalet niyan sa mga muriran ang mausas sa agamatan ng Islam ay manalinding ni Allah ang utwa mga watatanong sa mga panyakit nagu sa mga ginawa tanong sa mga panyakit so masuk pangasakit ng tanong pakasabaran sila ng Allah subhanahu wa ta'ala lagu pamakabagar niya sila. So, masum yang wafat ragtano na pamakasun siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Investan wala sa iko mga tapang.
ilas tanong Allah subhanahu wa ta'ala ay bala na timutimutan na siya surga siya Jannatul Firdaus ginani sabab laliw ng talitan di kapamuni siya Allah subhanahu wa ta'ala sa tarimanin ng pamamalatan asupan sa kapasol katan bala-balasangan wala sa dani nga pangdarinon siya barang-barang mga darpa sila na askanusan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.